Huli sa selos, naku ang saksakon kang sospek na si Jesse Feleses, 30 anyos, ang biktima na si Raymond Lagasca, 36 anyos. Nangyari ang insidente sa Barangay Sampaloc, Gainsa, Camarines Sur, kang Lunes, Hunyo 5. Sigun sa PNP, inabangan subot ni Feleses si Lagasca sa sarong tindahan sa lugar. Nauli pa subot sa bukudan ang pangyari. Hasta naabutan kan sospek ang biktima, dangan dagos ng saksakon sa tagiliran. Matapos ang insidente, tulos man na nagsuko ang sospek, dangan pig turnover ang ginamit na 13 pulgadang kutsilyo sa pananaksak. Kitchen knife po siya kasi before that, nung nakita niya yung victim, umuwi siya sa bahay para kunin yung knife nila sa kitchen sa bahay. Then saka po, inabangan yung victim. Kilala lang po sila actually. They were friends. Dugang pa kang PNP, pig-ako subot kang sospek ang krimen, asin pigsabi sa otoridad. Nahaloy niya ng pigmamanmanan ang biktima na subuot, pirming kateks kang sa iyang agom. One time, is na-confirm po niya ang identity ng sabi niya is ka-chat or ka-text and ka-video call po ng kanyang misis. Kaya po, yun po yung nagtulak sa kanya para po humantong sa ganong sitwasyon yung kinkim niyang galit sa victim po. Maswerte man, naday napuruan ang biktima, nangunyan ang nagpaparayray pa sa ospital. Nasa kustudiya naman kang Gainsa PNP ang sospek na naampangunyan sa kasong frustrated homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.